Ngayon po yung oras ng kamatayan ni Amen. Bago Maria, mo kating grasya ng Diyos at tsukekang, buwan ka nga isang lang babay at hunya pa naman yung buwan at siya ni Jesus. Santa Maria, Diyos na lang kayong magsalanan. Ngayon po yung oras ng kamatayan ni Amen. Bago Maria, mo kating grasya ng Diyos at tsukekang, buwan ka nga isang lang babay at hunya pa naman yung buwan at siya ni Jesus. Santa Maria, Diyos na lang kayong magsalanan. Ngayon po yung oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya tingin pa ang kinakakiba ng Espiritu Santo. Pag-ibig sa tiyan, ni kayo kami pamumulat ngayon magdamang tinggalanando. Amen. O Jesus ko, katawaran mo ang kasalanan ni Iligtas mo kayo ng pinag-infierno at suri mo ligayawan mo ang isang lang kalado, lalo-lalo na kamangya ang tigkakang pakalulu. Makalulong Santo Cristo del Perdón. Makaluluan mo kami. Maligayang Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose Esposo ng Maria. Panalangin mo kami. Maligayang Divina Pastora kaya kaming patulungan. Pwede po yung pasopo niyo kaya kami. Maligayang San Bartolome Apostol. Panalangin mo kami. Maligayang Santo Niño ng Praga. Pagkasilan mo kami. Maligayang Apo San Fernando. Panalangin mo kami. Menyo aking ligaya, Nung Virgen Maria nga kilala. Hindi Diyos king banwa, panuloret ang tapat kaya. Aking ligtasan niyo sa imaniliarit ni pawaga. Ing bansa ang Pilipinas, ing pagsubok ay nililigtas. Menyo kaking ligaya, Nung Virgen Maria nga kilala. Hindi Diyos king banwa, panuloret ang tapat kaya. Pakibitasan niyo sa ing maliliarit ni pawaga. Ing bansa ang Pilipinas, ing pagsubok ay nililigtas. Pera ko ng Jesus, nung kumanta ka rin kayang utos. Tulad ang lubos at miligtas takit ang maro. At di ngaliwang tao, akalinwan na rin akong ino. Ating malugo na ito, dilibakan na Panginoon. Kanya man ating maribie, Virgen Maria yang kayabe. Kaya kapane mamantabe, king kasakipan ng biye. Ngeni kapilan man, alam ko pasing lundag pakapal. Ikatakuwi tamungan, Virgen Maria yung pamatulan. O Virgen Maria, di nga nagpudalalong laketa. Kaya ako sasawa, manalangin para ng Diyos iba. At di malambitan, parati mo sang pakiramdaman. Ika'y kekeng santuman, ang daman ikekeng kamatayan. Hindi ako maligaya, kaya pinang Virgen Maria, alam na namang problema, basta't makiyabe na kaya. Ing Diyos may paya, magkulayang lilig na mata. Uling kekata kapit na, pupulit tayo'y malay duda. O Virgen Maria, tingalak mo na lalong lakit ka. Eka ako sasawa, manalangin para king Diyos iba. At di malambitan, parati mo sang pakiramdaman. Ika'y kekeng santungan, ang damat ikekeng kamatayan. Hindi ka mo maligaya, kaya din ang Virgen Maria, alam na namang problema, basta't makiyabe ka kaya. Ing Diyos may paya, matulaya uling dapat na. Uling kekata kapit na, pupuryan tayong malay duda. Kanya man aming mabibie, Virgen Maria yung kayabe. Kaya kapane mamantabe, ing kasakitan aning biye. Ngeni kapilan man, alam ko pasing lugod nagpakabal. Ikatakuwi kamungan, Virgen Maria yung pamatuloy.
kasakitan ng biye, ngeni kapilan man, alam ko pasing lulod at pakamal, ikatapuwi tamuman, Birhen Maria yung pamagulan. Kanya ni mabibiye, Birhen Maria yung kayabe, kaya kapane mamantabe, ing kasakitan ng biye, ngeni kapilan man, alam ko pasing lulod at pakamal, ikatapuwi tamuman, Birhen Maria yung pamagulan. Kanya ring mabibiye, Birhen Maria yung kayabe, kaya kapane mamantabe, ing kasakitan ng biye, ngeni kapilan man, alam ko pasing lulod at pakamal, ikatapuwi tamuman, Birhen Maria yung pamagulan, ikatapuwi tamuman, Birhen Maria yung pamagulan.